Magandang tanghali. Yeah, we're having lunch na guys. Breakfast and lunch na. Pinagsabay na namin kasi alas 12 na. Luto si auntie ng egg. Tapos nagbigay si nene ng pork steak. Yan, tapos sinangag ni auntie yung rice kagabi kasi di na ako kumain. Gawa nang nag-ano ako sa store. Nag-merienda. So, yan. And then ketox. Tapos tinry ko na guys yung ano, yung binabad kong pinikils ko na ano, na bawang. Ang sarap nun yun. Ayun o, may git ano na to eh. 2 weeks na ata to nakababad. Sa suka pa lang. Pero, ayan, iyan ko siya ulit. Ibababad ko siya ulit sa separate na ano. Parang, nilutong. Gagawin ko dapat siya ng Korean style na pickled garlic. Kaso, yun nga, binabad ko muna siya sa suka para matanggal yung anghang niya. Then, tinikman ko ngayon. Ang sarap na nga. Papapakim. Parang ano lang. Itong jalapeno. Nunot na yung ano. Yung asim na. Asim ng suka. Parang side dish ano. Ang mga barbecue. Yung mga gatang gulay, ganun. Asim suka. Try mo. Parang ito sa ano? Sa high blood. Maharap siya. Hindi siya lasang garlic at all. Na, masim mo. Tanggal umay sa mga barbecue. Ayos siya. Tugtugan natin na. Saxophone na. Na ano. Good morning guys! Happy 2nd of June na. Yan, hindi ako nakapag-vlog simula nung dumating kami. Ngayon lang. Anyway, since 2nd day of June, 2nd day na rin ng ano natin, pagbabalik loob. Yan. LCIF. As in, ano talaga, low carb. Walang rice. Yan, kumbaga, hindi dirty. Ano ba yan? Kasi dati naka-dirty low carb ako, ngayon talagang no rice ako. Yan. So, ito yung ating first meal for today. Fried fish. Tapos, gulay-gulay. And, ano, coffee. Iced coffee. Tapos, nagluto ako ng, ito pinakakanin ko eh. Buksan mo nga dati. Egg. Yummers. Egg na ala Korean. Tapos ito yung tira lang kagabi eh. Hindi na kumain ng rice si daddy kagabi. Fried rice lang ni auntie. And then yung chicken din kahapon na hindi namin nakain. Ninit ko lang sa air fry. Ayun, huwag niyong hinahanap si Chris guys kapag sa umaga kasi yun talaga siya kakain. Pag morning, may ano siya, may sariling oras sa pagkain niya. Hey! Alright? Tomorrow. Tapos ano? Steamed egg. Tapos yung favorite kong isda na ano, prito yung dalagang bukid. Bagong luto eh. Ako nagprito, tinulungan ko si Mika sa baba. Sabi ko lang. Kain tayo guys. Puro kain ng vlog. Ayan. Ano na eh. Anong oras na ba? 5:30 na. Bumaba lang ako kanina. May tinapos lang ako. Kaya nanti kumain ka ba na itong ano? Oo, yung salad. So, kinuha ko kasi din yung pino. May bumaba lang ako kanina, may tinapos lang ako sa store, tapos umakyat ako ulit.
At tinatapos ko naman yung mga nani-edit kong vlog. Nagutom na lola niyo. Yung tira kagabi na seafood. Buttered garlic. Sarap. Malas ka dyan. Store na kayo, ha? Tapos nag-ano lang ako ngayon. Samgyup style. Kasi marami pang lettuce and then yung tirang chicken. Tapos meron naman ako dyan. May mga matag dito. Pang samgyup nga. Ang sarap na nito. Pickled garlic. Hindi pa ano yan. First stage pa lang yan. Kaya ano ko pa yan. Lalagyan ko ulit yan ng panibagong ano niya. Brine niya. Pero wala pa akong suka. Suka toyo. Tapos, tama. Suka toyo, lang na pinakuluan ng ilalagay ko dyan. Tapos sa jar. Pero masarap na siya. And then yung egg. Mabilis talaga pag guys, pag strict low carb, napapansin nyo agad na yung chan, banda sa chan nyo, ang bilis umimpis. Sabi ko sa inyo, pag kalubabas na ako, magsisimula na sila ganyan. Anyway, ayun, magandang umaga. Kung kailan naman ka ako, masarap matulog kagabi or dahil malamig, diba? Umuulan, maghapon. Saka naman ako hindi nakatulog, kaloka. As in, siguro, para akong tulog kalapati. Alas 3 na kami nakatulog ni daddy. Tapos, pagising-gising pa. Kainis. Anyway, okay lang yun. Kasi nung mga nakaraan naman is 2 days ata akong ang sarap naman ang tulog ko. Binawi. Binawi kagabi. Yan. Mag-coffee lang muna ako. Bababa ako ulit kasi bababa ako ulit at titignan ko kung anong may tutulong ko doon kay Mika. Alam nyo ba, ever since na na-try ko tong kape na to guys, is nag-iba na yung yung panlasa ko sa instant coffee. Promise. The best tong kape na to ni Emmer. Or yung mga brewed coffee, iba pala talaga siya. Yan. Ayun wala na nga ako yung kusne, kaya mag-order na ako kay Emmer. Tapos, kahapon, ito yung tinimpla ko, yung instant lang. Kaso, grabe, ibang-iba yung lasa niya. Kaya, nagtimpla pa rin ako ng panibagong itong brewed. Yan. So, for today, maglalagay ako ng non-fat. Or dapat pala lang ako, nakalimutan ko. Diet pala ako, guys. Naka-LCIF pala ako ngayon. Sumabay ako dun sa challenge. So, black lang muna siguro. Pero parang gusto ko lagyan ng milk. Non-fat naman siya. Pero, what you think? We'll see. Ayan. Kailangan na pala namin mag-grocery, At wala nang laman tong mini pantry namin. Kahit mga gatas, last na to. Tsaka yung hawa ko kanina. Ayan. Ayan. Wala na. Kaya kailangan natin umalis mamaya para mag-grocery. Tapos, may pupuntahan din kami ni Daddy. Isabay ko na yung pag-grocery para isang labasan lang. Yan. Sakto. Hindi, hindi maaraw. And sana, huwag mo nang umaraw ng bongga. Although, ayoko naman ng bumabagyo kasi sa Negros ata is baha na, diba? So, yung tamang ganyan lang ba? Walang araw. Pero wala ding ulan. Yan. Morning! Sarap ng panahon, Ganito lang sana. Hindi masyadong maaraw. Lamig ang hangin. Ang sarap ng gulayin ng
nung malunggay oh. Merong ano doon si Mika. Celery. Wala pa naman siyang paggagamitan. Hiningi ko muna. Sakto meron akong carrot siya, cucumber dito. And then nagpabili na lang ako kay Rico ng apple tsaka orange. Ayan, sayang eh. Oh. Mahal pa man din ang celery. So, i-juice ko na lang muna to. Matagal-tagal din ako din nakapag-juice guys. So, medyo na-miss natin yan. Sobrang gustong-gusto ko tong juicer na to. Kahit na hindi siya masyadong pulpless. Okay lang. Meron naman akong cloth. Cheese cloth. So, maglalagay na lang ako dito para sakto hindi na ako magpipiga. Smooth na yung lalabas sa kanya. Or clean. Pulpless. Sorry guys, wala pa akong proper na tulog. Kaya, pa ako. Lutang pa ako. Sabaw na sabaw pa. Parang si Rico, alam nyo ba? Binigyan ko ng alam nyo ba, binigyan ko ng pambili ng apple tsaka orange. Di, pinano niya yung yung pera, pinulsa niya. Pagdating dito, wala yung pera. Kaloka, pero kitang-kita ko, binulsa niya. Grabe. Mga lutang pa. Kaloka. Anyway, sabi ko, okay lang yun kasi parang blessing na yun sa ibang tao, sa nakapulot nun. Baka kako, mas nangangailangan kaya walang hindi mo na nakita. So, yun, buti 200 pesos lang. Hindi nakabantay. Ang ginagawa mo dyan? Tago ka pa, no! Ito na lang, Kasi, makain kasi mga gulay yan, Walang dyan kay burger, walang pili-pili yan, Silip-silip ka pa, nako, nainggit yung mga Op, nako, mamaya na. Ubus mo na agad. Enough na. Baba na. No na. Ha? No na, burger. Oh, Akin na yan. Mine. Baba. Finish na. Binigyan na kita eh. No, burger. Talaga naman tong burger na to. Uy. Kawa. Ano nyo? Nakabantay pa talaga eh. Enough na. Juice na tayo. No! Ay, naku. Yan, nandito na si Rico. Nandito na pinabili kong apple. So, kailangan ko lang ito pampatamis. Although, hindi to pasado sa guys, sa LCIF. Pero, sayang kasi yung celery. Yan. Burger! Ay, naku naman talaga. Baba! Baba! No, curious ka ba, Poknut? Ano yung kinakain nila? Hindi ka makarelate, Poknut? Ayan, yung mga pulp. No, Groot. Kumakain lang sila, Groot. Yan, hindi ko na pinigaan para may din sa kanila. May juice pa rin silang makuha. May nutrients pa. Very good yan eh. Oh? Gulay-gulay. Fresh! Ito na si Burger. Walang dyan. Walang bawal-bawal dyan kay Burger. Kahit na pangkat kinakain. Kahit Indian mango, kinakain yan eh. Nom-nom. Walang maasin dyan. Sarap. Sarap carrots, apple, orange. Yes. Si Poknut di makarelate. Ano yan? Ano yan? Kinakain nyo? Ano yan? Yung. O, yung. Dito ka. Takot kasi ito kay Groot eh. Inaaway siya ni Groot.
Dito pa yung iba, share. Dalawa ginawa ko. Inano ko. Ang pila din na to. Good morning, my loves. Good morning. Ala, grabe yung ano mo, daddy. Pinapaka na naman ng lamok, uy. Tingin nga, kabilang mukha. Grabe, oh. Hindi kaya ano to? Tawag dito? Allergic? Allergy? Pero grabe. Ay, go. Ano nakain mo na naman? Imposibleng lamok yan, daddy. Allergy yan. Kaloka ka, oy. Kinakain ko, piling-pili ah. Anong kinain mo kagabi? Uday. Raulo. Sa tuna yan. No. Nagtuna ka eh. Kasi imposibleng ikaw lang magkatabi tayo eh. Ikaw lang yung papapakin yung ano, muka. Oh. Bilis na. Mga kapatid, Bilis na. alak to. Hindi ako uminom ng alak. Grabe oh. Hindi naman malamig eh. Fresh yan. Ano ko lang. Oh. Bilis na. Kaka-juice ko lang. Ayan, nakala niya sa lamok kagabi. Imposible naman ka ako siya lang yung papapakin. Since magkalapit yung mukha naming natutulog, magkatabi kami. Ayan. Naalala ko, ano pala to, kumain ng diet-dietan din kasi. Kumain ng ng tuna. As in yung straight from the can. Century tuna. Ayan. Lumabas. Day 3 guys ng ating LCIF challenge. So ito yung nilagang buto-buto ng ng manok, mga kalansay. Tapos cabbage, tuna and egg. Ayun lang. Yan kay daddy. Kain. Tapos may coffee ako dito. Nilagyan ko pala ng kanina. Ng milk din. Yan. Trip ko lang may milk. Kain tayo. Hi guys. Ayan. Galing kami dun sa sa kaibigan ni daddy. May kinuha lang kami. Tapos punta na kaming MOA kasi mag-grocery pa kami. Yan. And hindi na kami umabot sa bangko eh. Kasi magbabayad din sana ako ng stocks nung sa Laksen tsaka PBC. Kasi may big order ako nung papuntang UAE. Kaso bukas na lang. Maaga kong iutos kay Rico pa deposit ko. So mag muna tayo ngayon. Grocery kasi wala na kaming stocks doon. Kaya nakahabol ako guys sa video. Madami palang video dito sa MOA. So yung nadaanan namin doon sa may Conrad, open pa. So doon ako nag-deposit. So yan. Bayad ng stocks natin. Mag-grocery na lang tayo. Opya, mani popcorn. Nakabahan ako lang yung dali pag sa driving na ito. Kain muna kami bago mag-grocery. At alas 4 na ata. Yan. Dito pa rin kami sa Manhan. As usual. Kung anong order namin nung last time na kumain kami rito. Yung pa din. Aside sa wala akong rice, kundi lumpiang ubod. Tapos, yung favorite kong oyster pancake. Soup. Kain tayo. Ang cute nung binili ni Mika sa Shopee guys. Oh, mga pang pang aral-aral na mga bata. Ang galing nung may idea na ito ah. Ayan mga ganito. Avocado. Yan. Dito natuto si Chris sa avocado eh. Lahat naman tayo natuto sa avocado muna. Kararating lang galing Shopee. Ang cute naman. Ha? Tapos may siya dyan, may writing exercises. Ayan para hindi maano sa papel. Hello, galing Mag-i-school ka na? Hindi naman yan. Matututo yan si Shane. Magpa-practice na siya. My friends are there. Sino friends mo?
Oh, yun. Dami niyang friends. Oh, count mo nga yung friends. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Galing. naman ito? Oh, okay. Ano mga ano niya? Dito nga. Ah, 550? hindi ko alam. Ang galing ko kasi nakaganto. 5. Practice paper. Oo, para hindi ano, nasa papel ano. Bura-bura lang. Oh, ganito talaga yung mga inaano. Yung pag grade 1, puro mga lines na muna. Bilog-bilog. Ganyan. Guys, Nag-order ako ng takoyaki. Spicy! Kaya tayo. Kaya nag-short live ako kanina kasi nag-announce lang ako ng ano, ng sale. 6-6 sale. Sali tayo sa 6-6 sale. Yan. Gutom na ako. Alasing ko na pala. Si daddy hindi pa tumatawag himala. Kasi kapag mga alas 2, alas 3, tumatawag na yan. Nagugutom na daw siya. Gusto may kasabay or may special request na pagkain. Pero hindi pa eh. Baka nagluto ng hotdog kasi bagong kami kahapon, di ba? Bagong grocery kami. O yan. Kapag walang laman yung ref, tumatawag yan. Kapag meron, kaya naman niya. Kaya niya na. Kasi sabi ko last time, buto yung anak mo, kayang magluto ng sarili niya. Na ano siguro. Kaya, charot. Ba't ang tagal naman. Grabe naman pagkakabuhol ni Re, Kaya na-order ako ng 4 sets. Pasok kayo, grabe yung ko. Grabe naman. Bilis niyang umano guys, kapag namimintog na yung yung mga braso ko. Pagka talaga ako, nag-LCIF ako. Nag-low carb ako. Ang bilis niya ding bilis niya ding lumaylay. Yun. So, very effective talaga yung yung low carb. Kaya, hindi ako nababother na tumaba ng bonggang-bongga kasi kaya ko naman magpapayat ulit. Charot! Grabe ka confident no? Anyway, di ko alam kung kung pasok to sa LCIF. Pero siya, may flour kasi to, di ba? Special yung flour na gamit dito. Or, I don't know kung anong klaseng flour. Pero alam ko talaga flour. Bakit mo pinapaiyak ang baby na yan? Ito na, Jack, oh. Wish ko lang masarap. Ay, hindi pasok to. Kasi yung sauce niya is matamis. So, may sugar yun. Pero, okay lang. Huwag lang tayo mag-rice ng madami. Tsaka, mag-bread. So, hello guys. Nandito na ako sa taas. Yan. Gumawa na ako ng pang dito sa aking garlic. Yan. Ito na yung second stage ng pag-ferment. Yan, nagpakulo lang ako ng yung pinagbabaran niyang suka. 'Di ba yung first stage niya, pinagbabaran suka noon, tapos nag-add lang ako ng toyo, konting sugar, and then salt. Yan. Tapos ito. Sorry, diyan ko lang tinapon. Bay leaves, tapos peppercorns. Yan, pinakuluan ko lang siya, and then lalagay na natin siya dito. Yan, si auntie na naglagay dito sa reuse lang na jar from Nescafe. Yan, kasi bumili pa. Kung ano na lang meron. So, ayan siya. Half kilo to. Yan. Then, boost lang natin dyan. Mainit pa to. Halos kakatanggal ko lang sa sa apoy. Then, lalagay na natin siya. Okay. O, diba? Mainit nga. Sana sakto. Oo, kulang ata. Yun. Yes! Sakto. Kala ko magkukulang yung ko. Yung liquid ko. So, kailangan siya. Nakalubog. Yan. And then, for another 2 weeks to 1 month, pwede na siyang i-consume. Pero yung first stage pa lang pwede na siyang i-consume Kasi mas masarap second stage is na. Saan na ba? Bubulol ako. Second stage. How are you today? How's your day? Sleeping. Kinis mo We're so makinis. Yes. Of course. Siyempre.
Of course, syempre. Kumakain pa lang siya. Kaya pala sabi ko maghapon siyang ano, hindi siya tumawag. Nakatulog pala. So, ito na, yung ating garlic. Yan. Pagka ano, mamaya, tatakpan ko na lang kay Chris kasi lalabas pa yun si Chris para kumain. Ayan, ako busog ako kasi nag-ano kami, di ba, nag-takoyaki kami. Tapos, ayun, after 1 hour, bumaba din si Chris. So, nag-reorder ako ng takoyaki. Kaya, mamaya pa yan si Chris kakain ulit. Ayan, busog na ako. So, hindi ako kain. Water na lang. Char. 4th day na naman ako, guys, nag-diet. Hindi na iniwala sa akin to. Pag ako sumeksi talaga. Ayun, sasambahin mo ko.